Isang click lang na bago na agad ang format in under 1 minute. Hi guys, this is Dorothy and you're in Amity TV. So mabilis lang to isi-share ko sa inyo sa video na to kung paano madaling masolve ang problema natin sa mga pangalan ng mga bata. Paano from full name, isi-separate ang first name sa last name, ang last name to first name in under 1 minute. Open lang tayo ng ating Excel. So, meron ako ditong sample. Okay? Halimbawa, dito sa first column, may nakalagay na list na ng names ng bata. Kung saan, nauna ang last name, then comma, then ang first name, and then middle name. Paano kung ang kailangan mong format ay first name muna, followed by middle name, and then last name? Ang usually ginagawa natin ay tinatype natin isa-isa yung nasa list. Halimbawa, Jolly Boy Abrina. And then, iisa-isahin natin yan. Diba? Nag-enter tayo. Pero dito, instead of pressing enter, hindi enter kasi mapupunta lang siya second row, ang ipipress natin mula sa unang tinype natin ay Control E. Then, lumabas na lahat ng nasa list. Pero sinunod yung gusto nating format. Okay, isa pang example. Halimbawa, gusto niyo naman first name followed by middle initial and then last name. So, itatype lang natin ang first name niya, which is Jolly. And then, ang middle initial niya ay B for Boyle. And then, ang last name niya ay Abrina. Okay, again, hindi natin ipipress ang end. Pupunta lang siya sa second row. So, instead of enter, ang ipipress natin ay Control plus E. And then, yan na. Diba? Sumunod na sa format na gusto natin. Nandito ang first name, then middle initial, and then last name. Okay, halimbawa, kailangan mo ay magkahiwalay naman ang last name and first name. Same process pa rin tayo. So, type mo lang muna is yung last name, and then, press natin ngayon ang Control E. Okay, so nandiyan na ang last name. Then, sunod natin ang first name naman niya. So, we have ang Jolly. And again, hindi siya E, enter, kundi Control E. And then, middle initial. So, we have ang B. Again, Control E. So, ayan na siya. Under 1 minute, mababago mo na yung format ng pangalan ng mga bata kahit gaano karami pa yan, kahit 20 yan, kahit 100, kahit 500, kahit 1,000. Under 1 minute, mababago mo na format ng pangalan. Downside ng ganitong sistema, kapag ang pangalan ng bata ay 2 words, 2 words ang last name or 2 words ang first name, hindi siya applicable sa ganitong sistema. Halimbawa natin ay De La Cruz Juan. So, try lang po natin. Delete ko lang to. Okay. So, balik tayo kay Jolly. Press natin ang Control and E. O, diba? Hindi lumabas si De La Cruz. Juan lang. Iyon yung problema. So, kapag ganyan, tatype mo mano-mano yung pangalan ng bata or meron ibang process. Ngayon, kung gusto nyo malaman yung iba pang process, comment down below para magawan ko ito ng bagong video. Kung may natutunan kayo sa video na to, huwag nyo kalimutan na i-like and i-share ito sa mga friends niyo. And kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell. Until my next video, ciao!